104.7 IFM. Report! Tumaas sa 20 pesos ang presyo ng karning baboy sa pamilihang bayan ng Mangaldan. Umaabot na sa 340 pesos kada kilo mula sa dating 320 pesos na kada kilo ng baboy. Ang nasabing pagtaas ay bunsod ng pagtaas ng demand habang papalapit ang Pasko at limitadong supply mula sa mga hog raisers. Medyo tumataas na rin ang presyo. Bumabalik po sa dating presyo tuwing ganitong buwan ng December. Ang laman po ay 340, ang liempo po ay 340, yung pork chop po 340 din, yung paa is 280, yung igado 180, saka yung paa 280. Inaasahan na hindi natataas ang presyo nito hanggang sa matapos ang taon. Samantala tiniyak ng mga otoridad sa Mangaldan na mahigpit nilang binabantayan ang kalidad ng mga karne sa pamilihan upang masigurong ligtas sa anumang sakit ang ibinibentang karne. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.